on zombie apocalypse. Yes guys, welcome back again to Infanta Race. Road bike category po tayo as of November 6, 2021. Medyo late na yung pagkaka-upload niya guys kasi na-recover lang natin tong video. Then marami ng parts ang nawala. Pero in-upload pa rin natin guys para maging alaala pa rin ito ng mga nanalo sa race na to. Gusto ko nga palang pasalamatan lahat ng sumali. Tropang Anda, Tropang Bulinaw, Bani, Alaminos, Burgos, Dasol, Igya at dito sa Infanta guys. Ganon din ang mga tropa galing sa Zambales. At tulad nga ng dati guys, meron tayong 800 meters na rolling start bago natin simulan ang tunay na laban. Yan nga guys, at nandito na tayo sa may maliit na tulay at unang banat, Angelo Busa ng Sual, Pangasinan. Nag-counter-attack naman ang Pangasinan Cycling Team sa Niel del Rosario ng Bani, Pangasinan. First 3 kilometers na tayo guys at nasa harapan pa rin itong dalawa nating naunang kalahok. Bumanat naman ang Tropang Dasol, Keno de Jesus at nakalayo ng bahagya sa peloton. Adrian Ahmad ng Tropang Alaminos naman ngayon ang bumanat dito sa bandang harapan. Nakasunod naman si Marlo Corom at Renato Sabido. Lumipat naman sa harapan Renato Sabido at kinuha ang trangko. First 8 kilometers at nangunguna yung Tropang Zambales, nakasunod yung Tropang Pangasinan at nakasunod din ang Tropang Bugalyon. At may nakasunod pang dalawang tropa dito sa bandang likod.
kumawala naman itong tropang Swal, Renato Sabido at sumunod ang tropang Bugalyon. Marlo Corum naman ng tropang Sambales ang nagdadala ngayon sa ating breakaway. Tatatlo na lang sila guys at medyo nagkaberya yata yung bisikleta ng tropang Bugalyon. Ayan nga at papaliko na itong ating tatlong breakaway guys. Adrian Ahmad ng Alaminos, Marlo Corum ng Sambales at Renato Sabido ng Swal. Dalawang Pangasinan Cycling Team at isang Team Sambales. Paparating na rin ng ating peloton sa pangunguna ni Louie Honrada ng Pangasinan Cycling Team at nasa 1 minute and 45 seconds ang kalamangan ng tatlong breakaway. Yan nga guys, so bali second group na itong binabantayan natin at mayroon din tayong breakaway. James Gantang ng Tropang Bolinao at Louie Honrada ng Pangasinan Cycling Team. Yung tatlo nating breakaway guys ay nakalayo na sa ating second group, kaya dito na lang tayo tumutok sa bandang likod. Yun nga guys, at nasa bayan na rin ang igay itong dalawa nating breakaway sa second group at malapit na rin silang makarating sa finish line. Yan nga guys, at last 800 meters na lang ay mararating na nitong dalawa ang ating finish line. Yung tatlo nating unang breakaway ay nasa finish line na malamang guys, dahil kanina pa sila nauna. So tingnan na lang natin kung sino ang magiging 4th and 5th place dito sa dalawang nakasunod na breakaway.
Yan nga guys, at noon nang dumating si Louie Andrada ng Alaminos at nakasunod si James Gantang ng Team Bulinaw. A few moments later. Excuse, idol, excuse. Ulan. Ito, ulan. First, Marlo. Grabe naman yun, oh. Hi guys! Champion. Hindi. Second, Ahmad. Tatlong piraso, may 10 pirasong operator siya. Second. Third, Renato. Ba't puro baliktad yung ano nyo? Uy, marble na yun ah. Bike daw! Bike! Silbang ko ngayon ka? Gantang, fourth. May mga bike nyo man! Oh, bike! Wow! No! Bike! Wow! Pagbili ng ice tubig. Yawak sa yan. Uy, ano siya? May kumato. Lan, pagkaya siya sa akin lang. Kurang kayo dyan naman. Parang ngokor pa nga na parang. Uy, bike nyo. Wow! Bike nyo! Pangkip! Dito ka kayo. Dito ka niya, Uy, intong! Wow, yung bike mo! Oh, dagdagan nyo, kulang na. Wow! Dapat tinatawag! Wow! Nabot na namin to! Picture mo na ang lang. Ha? Oh, picture! Picture niya na. Sama ka na doon ah. Ayun na. Dito pa sa gitna para